Maraming gamit ang halamang oregano at ito'y tumutubo kung saan-saan lang. At bukod sa ito'y nakakagamot sa iba't ibang sakit, ito po ay ginagamit ding pampalasa sa ating nilulutong pagkain at napakamahal po ito. Tara, gumawa tayo ng dried oregano. Kaya natin gawin to. Hi, I'm Danz and this is my channel. Special shoutout nga pala kina Joanna Giallino ng Italy, Mika Lim ng Taguig City, at saka kay Daryl Milyo ng Mungkada, Tarlac. Maraming salamat po sa palagi niyong pagsubaybay at pagtangkilik sa aking mga video recipe dito.